Hoy, Hello! Ayan. isang Good Merry evening. Miyerkules sa inyo. Ano? Isang? Merry Miyerkules. Merry Miyerkules. Miyerkules. In keeping with the spirit of Christmas, Merry Christmas, Merry Miyerkules. Uunahan na kita. 2 araw na lang. Weekend na. na. Ako naman, tatlo niya kita. 4 araw na lang, Lunes na. O ano? Ay, nako. Welcome back, Marga. Ay, Hello, si Marga, guys. Marga, ang sabi ni Chiqui kasi, kaya ka wala kahapon dahil nagpunta ka ng Baguio. Ay, di ba? Next week pa yun. Kasi walang mag-aalaga sa mga anak ko, kaya kailangan sumama talaga ako. So, alam mo naman, kung saan yung family kailangan doon. Sabi niya yan, Marga. Sabi, Pinasa sa akin. kasi nung isang araw kasi pinag-usapan natin, di ba, yung mga gusto magbakasyon. Tapos sabi mo, Baguio ka. Pero anak ko, ang daming requirements na kailangan. Ngayon pa lang ginagawa na. Tamang-tama, no? Mamaya, makakausap natin, di ba? Baka. Oo. Si Mayor Magalong ay makakausap natin. Oo. I'm crossing my fingers. Sana matuloy. Oo. Akala nga namin, tsempong-tsempo, nasa Baguio ka ngayon, pwedeng katokin mo lang si Mayor dun sa City Hall. Sana biglang pupunta na lang ako sa bahay ni Mayor, no? O, di ba? Ayan, nag-confirm na. Kita mo, nagdilang anghel tayo dito. Ayan. Ayan. Tsaka, Sana umayos rin yung internet ko. Sana makiisa siya ngayong gabi. Sana. Oo. Pero mga kapatid dun sa mga nanonood sa atin ngayon, baka bansagan na naman akong dilawan dahil nakadilaw ako. Alam mo naman, kahit konting galaw natin dito kini-criticize, binabash. Meron lang makitang reason. Wala pong meaning ito, mga kapatid. Oo. Yan lang ang gusto ni Chiqui kulay ngayong araw. Buti na, Mark, kung gusto ito lang yung nakuta ko. Di ba, usually, wala naman akong oras maghanap-hanap. So, kung ano yun nandyan sa harap ko, ayan, yan yung pupulong na agad. It's the simple truth, mga kapatid. Okay, Correct. ano mo? Game na tayo. Baka mamaya si Mayor bigla mawala. Okay. Ang bawat balita may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutunton ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiqui Vergel. At ako naman po, si Marga Vargas. Dito bawal ang fake news. Dito tayo sa totoo lang. Kami pong boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako po si Ed Lingao, mahalili para kay Obinal Francisco. Nakatutok po kami ngayon sa 1PH, ang Signal Channel 1. Live po kami sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow po, mag-subscribe, mag-komento, mag-like at mag-share, mga kapatid. At mapapanood din kami sa Signal Play app. Mag-register po ng libreng account sa www.signalplay.com. Okay. Ano po? Game na. Sige. Ang headline sa atin ngayon, Merry Miyerkules, ika-siyam ng araw ng Disyembre, 4.5 trillion peso 2021 proposed national budget. Aprobado na ng bicameral committee. 72.5 billion pesos dyan, inilaan para sa bibiling COVID-19 vaccine. At speaking of bakuna, unang COVID-19 vaccine sa Pilipinas, malaki ang posibilidad na nanggaling sa China. Ayon mismo kay Vaccine Czar Carlito Galvez. Galvez, kampanteng makakuha ang bansa sa unang quarter ng 2021. At mamaya sa ating balitang nakaka-good vibes, mga kapatid, dancing Santa Claus sa isang mall sa Antipolo, ikinaaaliw ng mga mamimili. Silipin po natin yan mamaya. Ayan. Mga FB viewers daw natin ay kamustahin daw natin, Marga, dun sa 1PH Facebook page, mga kapatid. Ayan. Actually, ang dami na nga nila. Hello, beautiful Miss Chiqui Vergel from Joshua Berdia. Hello! Si Cleopatra Chan, Merry Christmas daw sa ating tatlo. At magandang hapon po sa inyo, Ma'am at Sir, from Nora Eliscopines. Good evening din po. Si Josefa Abeo. Good evening din. Ayan, Sharon Dumalao, good evening. Lahat sila ay very well-mannered. Mga nag-good evening, nagma-Merry Christmas. Malapit na nga naman ang Christmas. Ayan, Alex Fuentes, present at hindi late. Very good ka. And Jericho Perez. Ayan, mga kapatid, sa gustong magkomento dito, magtanong sa aming mga guests, maging sa amin, ay pumunta lang po kayo sa 1PH Facebook page. Naka-live po kami hanggang alas 8 ng gabi. So, 6 to 8 p.m. po. Ang sa totoo lang, weeknights po. Ayan. You are our victims for the next 2 hours. Meron pa po? Willing victims naman yung mga yan.
Willing victims, oo. Wala akong bipilit sa inyo. Hindi. Wala nang bate. Oo, mamaya naman yung bati. Sige. Oo. Tayo. Okay. Inaprubahan po, ito mathematics so, inaprubahan ng bicameral committee ang 4.5 trillion pesos na proposed national budget para sa taong 2021. Kasama po rito ang 72.5 billion pesos na inilaan para sa pagbili ng COVID-19 vaccine. Ay, himayin natin naman yan. Manggaling ang perang ito mula sa pinaghalong programmed at unprogrammed funds. Ibig sabihin, may bahagi ng vaccine budget na pupondohan pa lang ng gobyerno sa susunod na taon. Ibig sabihin actually, wala pang budget yon. Hanapin pa yung budget nun. Bagay na hindi naman daw magiging problema ayon po sa Finance Department. Bukod pa yan sa 10 billion pesos na vaccine budget mula sa Bayanihan 2 Law. Yun nga lang, kailangan mo nang magpasa ng batas ang Kongreso para ma-extend pa ang visa nito dahil mapapaso na po yung Bayanihan 2 sa December 19. Ibig pong sabihin, aabot ng higit 82 billion pesos ang kabuang pondo ng gobyerno rito. Kaugnay naman ng procurement, kampante raw si Vaccine Czar Carlito Galvez na makakarating sa bansa ang unang supply ng COVID-19 vaccine sa unang quarter ng 2021. Ang naturang bakuna, parehong mula sa China, ang Sinovac at Clover Biopharmaceuticals. Pero posible pa rin makakuha ng bakuna galing sa Gamaleya sa Russia. Siniguro din ng opisyal na walang dapat ipangamba ang mga Pilipino sa bakunang made in China dahil titiyaking ligtas naman ito. Pagdating naman sa vaccine ng Pfizer, Moderna at AstraZeneca, inamin ni Galvez na baka matagalan na ang pagbili sa mga ito. Ipaprioritize kasi nila ang sariling bansa sa mga vaccine production. Samantala, si Trade Secretary Mon Lopez ang pinakahuling opisyal ng gobyerno na kumpirmadong tinamaan ng COVID-19. Ayon kay Lopez, nagpaswab test muna siya nito lang linggo matapos ma-expose sa isang positive na pasyente. Lunes niya natanggap ang resulta at ngayon nasa ilalim na sa full isolation. Nilinaw naman ang kalihim na asymptomatic lang siya at 19 days ago pa niya huling nakasama ang Pangulong Duterte. Ito medyo light ng kaunti ha. Isa sa mga kauna-unahang nabakunahan kontra COVID-19 ang 81-year-old na si William Shakespeare mula sa Inglaterra. Kapangalan niya. Kapangalan po niya ang sikat na playwright na nabuhay noong 16th century. Kaya naman hindi napigilan ng ilan ang gumawa ng puns at memes para sa pagpapabakuna ni Shakespeare tulad na lamang ng Taming of the Flu at The Gentleman of Corona. Isang Pinay nurse ang nagbakuna kay Shakespeare gamit ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Ayan. Kahit naman Marga, Doc Ed, si di ba, yung pinapag-usapan nating COVID-19 vaccine na galing China, kahit naman si Dr. Tony Leachon ay sinabing pag meron na yung EUA ba yun? Emergency Use Approval or Authorization? Ay, okay na daw yun. Kasi remember, there were three criteria, ito yung criteria. Yung una ay kung wala talagang, well, first of all, the studies. Kung may studies na nagsusupport na talagang, posibleng may magiging maganda yung epekto nito or, well, to protect us, no, from COVID-19. Yung pangalawa, di ba, kapag wala namang ibang bakuna or walang ibang medicine to cure COVID-19 or to protect us from COVID-19. And pangatlo, yung if the pros outweigh the cons. Yan. Yun. So sabi niya, basta yung tatlo ay nami-meet, okay yun. Although may kontrobersya dyan sa Sinovac, putok lang yan earlier, yung suhulan ba yan, Bok? Di umano. Oo. Report ng Washington Post na may mga, may nag-acknowledge yung Sinovac ng bribery case involving its CEO among other people. Of course, we're talking about vaccines na hindi itong COVID-19 vaccine specifically. We're talking about previous vaccines na ginawa ng Sinovac. So apparently, merong wheeling, dealing, and bribery reports ang kumpanyang ito for the approval of its previous vaccines. Okay. Okay, pero linawin natin, not the COVID-19. Not the COVID-19 vaccine. Okay. Pero still, good to know. Ayan. Pero ang mahirap dyan, baka mabahiran sila ng di ba? Siyempre, pag may konting chismis or di umanong allegations, pwedeng sabihin na it might be
that might be the case for this other vaccine also. Pero Doc, you said in-acknowledge nila itong bribery. They admitted na may ganito ngang nangyari. Ito sa Washington Post lumabas eh. Let me try to read it to you. I'll pull it up. Ay, sorry. Try 1 month for $1. Kaya magbayad din. pero yung summary niya, Sinovac has acknowledged the bribery case involving its CEO, saying in regulatory findings that he cooperated with prosecutors and was not. Then it gets cut. Pero at least yun, nandun yung keyword, in-acknowledge ng Sinovac. So at least there's some level of honesty sa Sinovac. Just like with AstraZeneca, di ba? Na in-acknowledge nila na, we also don't know, no? Na in-acknowledge na lang nila because they were forced to do it. But yun nga, sa AstraZeneca, the same thing happened. They said, oops, nag-administer kami ng half dose by accident. Hindi naman plano, hindi naman ito yung design ng eksperimento namin. At least may some level of honesty. So, may hope pa rin na okay naman. Okay pa rin. May trust pa rin. Sana. We're very optimistic. Okay, here we go. The Post said Sinovac has acknowledged the bribery case involving its CEO, saying in regulatory filings that he cooperated with prosecutors and was therefore not charged. The CEO said in testimony that he could not refuse demands for money from a regulatory official, the Washington Post said in its report. So, umamin raw yung CEO previously. Okay. That he had to give $80,000+. Or at least hindi ito na-tolerate ng kumpanya. Ito, in 2016, the Post said Sinovac CEO and founder Yin Weidong admitted in a Chinese court that he gave more than $83,000 in bribes between 2002 to 2011 to a regulatory official in charge of vaccine reviews in China. There you go. Okay. Anyway, for context lang yan. Thank you for for the FYI. Ayan. Linaw lang natin at it has nothing to do with the current vaccine. Baka ma-confuse yung mga tao. Yeah. It is not in reference to this COVID-19 vaccine. This is in reference to a 2016 application for approval. So it was a previous vaccine. At least aminado naman. Kaya may honesty. Ilang pang context lang ba? Yes. Lalipad tayo ng Boracay, Bo. Boracay na ba? Boracay na tayo. Boracay, sige. Sa usaping turismo naman, kinundinan ng Department of Tourism ang pamemeke ng COVID-19 test results ng 6 na turista sa Boracay Island. 4 na babae at 2 lalaki ang nahuli ng mga pulis dahil sa bogus na RT-PCR test na kanilang binigay bago pumasok sa isla. Paano kaya nila ginagawa, no? Mga taga Quezon, Parañaque at Makati raw ang mga ito. Kasalukuyan po silang nasa Aklan Training Center para dumaan sa swab testing at mag-quarantine ng 14 days. At ito, isa pang balita tungkol sa mga pasaway. Viral sa social media ang video kung saan makikita ang mga turistang nagpa-party sa may beach sa San Juan, Batangas. Laia yan, di ba? Yan, tama. Correct. Laia sa San Juan. Kitang-kita na hindi sumusunod ang mga bisita ng Blue Coral Beach Resort sa Laia habang nagpapakasaya sila. Wala na ngang face mask at face shield, hindi rin daw sila sumusunod sa physical distancing. At dahil dito, pinasara ng lokal na gobyerno ang nasabing result. Nag-issue na rin ng DOT ng show cause order sa management ng resort. Naku, at ito isa pa, isinailalim na sa lockdown ang bahay ng isang pamilya sa Bontoc Mountain Province. Ito yung tapos nilang itakas ang kanilang 4 na taong gulang na anak na COVID-positive patient mula sa isang isolation facility noong Lunes. Sumakay daw ang pamilya sa mga commuter van na may rutang Mankayan papuntang Abatan, Baguias, papuntang Bontoc at Bontoc papuntang Banawe. Kaya naman, inabismo na ng lokal na gobyerno ang mga posibleng nakasabay nila ng mag-isolate at kontakin ang pinakamalapit na health facility sa kanila. Kasalukuyang nasa Bontoc General Hospital ang matang may COVID-19. Samantala, patuloy na naghahanda ang Bohol sa pagbubukas nila sa mga lokal na turista ngayong December 15. Para sa mga turista na nagbabalak pumuntang Bohol,
Ito po ang mga sumusunod na requirements para sa inyo. Negative swab test na kinuha nyo 72 hours bago ang inyong biyahe. Huwag pong pikiin yan, ha? Pre-booked accommodation sa DOT accredited at ultimate Bohol Experience certified establishments at pre-booked transport services at tours naman mula sa accredited na tour operators. Na unang nagbukas sa turismo ang Baguio, Boracay, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Siargao at El Nido, maging ang Coron sa Palawan. Ayan. Nakagulat yung sa sa Bontoc well, of course we do acknowledge na medyo mahirap sa isolation facilities pero wag naman po niyo ilalabas yung mga positive. Kasi sinakay sa tatlong hiwalay na commuter vans, yung mga van. Yan, ha? Sinakay in 3 vans going home. So imagine mo lahat ng mga naka-close contact nila. Yung ano naman, pero alam mo, Chiqui, pag-usapan rin natin yung mga nagpeke na mga swab testers. So, kasi yun nga yung talagang iniiwasan natin, di ba? I'm sure kaya pumunta yung mga yun because, they're sick and tired of being stuck in Manila tapos pipikiin nila yung mga swab test results nila. Oo nga, tama yung tanong ni Boc Ed kanina. Paano kaya nila ginagawa? Ito ba yung mga mga recto manufacturers na naman? Kasi puro online classes. So walang kailangan ng diploma. Ito na yung bago negosyo. May pagpagawa ng thesis pag sa online classes kayo. So ito na negosyo nila siguro. Pero also, yung sa Blue Coral Resort ba? Tama ba? Dun sa Laia? Sa Laia. I mean, let it serve as an example sa lahat ng mga establishmento, hindi lang sa mga resorts po, pero dapat sa mga restaurants, malls, all establishments, all businesses. Kasi kung hindi talaga ini-implementa ng maayos po yung health and safety protocols, baka po ay mapasara yung negosyo nyo, mas malaking problema dahil mawawala ng negosyo at mawawala ng trabaho yung mga empleyado at least temporarily kung tatanggalin yung business permit po ninyo. So, reminder lang po again, medyo nags kami dito sa totoo lang pagdating sa reminders. But, well, it's for your own good. And unfortunately, it's not the first time for that particular resort. I understand na mga September, na-warningan na rin sila for breaching safety protocols. So kaya ngayon, talagang kaya tinanggalan ng permit. Parang strike 2 or strike 3. Oo. So I don't know, but maybe we can ask if we're talking to somebody from DILG mamaya. Yes. We can ask kung ang protocol ba ngayon pagdating sa mga establishmento na hindi nag-iimplementa ng health protocols ng maayos ay may warning pa rin ba for the holiday season or is it tanggalan agad ng business permit because sa pagkakalap ko or sa pagkakaintindi ko ay ganun, tatanggalan agad ng business permit. So maybe we could clarify that later. Kasi ako willing ako magpatrolya dun sa mga beach. Sa bayan. Para sa bayan ba? Mahirap yun, ha? So, may visor mo, Bok? Pag nagpapatrolya ka? Ito. At sa sarap niya, habang nagpapatrolya. Para makita nila. Merong bagong hindi mo pa pala papakita. Sige. Okay, ano to? Sige, copy, Arvic. Arvic po yung producer namin. Hello, good evening. Greetings to Arvic. Hello, Arvic. I'm so sorry. Ang pangit ng internet ko today. Please huwag magalit. It works. We can understand you naman at least. Pero medyo pixelated. Pero mga kapatid, balitang nakaka-good vibes na tayo. Para sa mga Pilipino, PBA pa pala. PBA. I forgot. PBA. PBA, si Marga Vargas siya yung may expertise nito. Naku, hindi. Ito sa ating balitang sports, magkaka-champion na ba ito na yung PBA Bubble? Yan ang dapat nating abangan ngayong gabi dahil Game 5 na ng PBA Finals 2020 sa pagitan ng TNT Trop ang Liga at Barangay Ginebra. Kung maghahari ang Ginebra, masusungkit nila ang kauna-unahan nilang All-Filipino Cup title sa loob ng 13 taon. Samantala, ang Talking Text kailangan ng 3 sunod na panalo kabilang na ngayong gabi para maagaw ang corona. Tutok lang po sa live coverage ng TV5 at One Sports o sa Facebook page ng One Sports habang nanonood ng Sa Totoo Lang.
At balitang nakaka-good vibes na tayo. Ito, hindi take two, pero totoo na to mga kapatid. Para sa mga Pilipino, anumang krisis o delubyo, tuloy pa rin ang Pasko. Sa panahon ng pandemya, iba't ibang pakulo ang naiisip ng mga Pinoy para ipagpatuloy ang selebrasyon ng Pasko. Sa isang mall sa Antipolo City, hindi pa rin mawawala si Santa Claus sa Christmas gimmick doon. Kasama ng elf puppets, nag-ikot si Santa para sumayaw at maghatid ng saya sa mga mamimili. Nice talaga si Santa na good example sa pagsusuot ng face mask at face shield. Abay, nagpapaalala pa siya ng safety protocols, ha? Ayan. Kaya siya nagpe-face mask na may bigote, no? May bigote. Ayan, no? Oh, posible. Posible. Oh. Sa Naga City sa Cebu naman, bukod sa Christmas lights na tampok sa launching ng Pasko sa Naga 2020, nagliwanag din ang kalangitan sa makukulay na fireworks display. Nagmistulang magical night kung titingnan ang lugar dahil sa mga pailaw at palamuting ito. Ayan. O mga kapatid, yan nga ang patunay na tuloy pa rin ang Pasko ngayong taon. At sa gusto magpaabot pa rin ng tulong, hindi pa rin tumitigil ang ating tuloy pa rin ang Pasko movement. Nandito po ang mga detalye. Pasko, sarili alagaan, kapwa itulungan, tuwa'y magsasaluhan, ituloy ang pagdiriwala. At di pa natatapos dyan, mga kapatid. May sa Christmas channels blowout ang signal sa inyo, mga kapatid. Eto, magiging accessible na kasi ang mahigit 100 channels hanggang January 1 for as low as 30 pesos para sa 2-day access o pwede rin mag-load ng 300 pesos pataas. Kung Signal postpaid subscriber ka na, make sure lang po na magbayad ng bill on time. Para sa iba pang detalye, bisitahin lang po ang signal.tv. Ayan, banda ang Signal parang talaga. pasarol lang yan, no? Oo. Kayang-kaya. Or either 50 or 300. Oh. 30 pesos pala, hindi pala 50, 30 pesos 30 for 2 pesos. days. Dalawang araw niya kami papanood. Oo. Ang mura yun, 300. At least 300. Oh, eto na, mga ano natin, mga viewers dito sa Facebook Live. G Queen, top fan po siya natin. Good evening sa inyong tatlo, sir, ma'am. Good evening din. Alejandro and Nano, hello. Napaka-formal naman niya. Oo nga, no? Sir, ma'am. Chill po, chill. Si Leandro and I think parating nanonood sa atin to. Hello, Doc Ed. Welcome back, Chang Marga and Ma'am Chiqui. Ayun. Watching po ng STL, isang masayang gabi sa mapapanood. Gabi sa panonood na magandang programang STL. Esmael Pascan, good evening sa'yo at si Alvin Pingol. Ayan, madami pa dyan, Margs. Nako, ito. Sana updated tong ano ko. Pasensya na kayo at nagloloko ang ano. Ayan, itong si Eliana Basco, mayong gabi daw sa ating tatlo. Si Sena Castillo. Sabi niya, good PM po, God bless. Roll call, watching from Gagalangin, present. Jam Tracy Arcega. Sakura Javier, hello po mga STL. Ayan. Hello. Ito, Bok, tsaka si Chang Margs, Mylene Centeno. Good evening, everyone watching here in Najran, Saudi Arabia, from Pinoong Kalinga. Wow. Ayan. Hello, mga ka-STL. Hello din. Okay. Hello, good evening. Sorry, Kamusta akyatan kaya yung Pasko nila doon, no? Hindi ko minsan di ko alam kung nagjo-joke ka, Bok, eh. Bakit naman? Kasi, ikaw, kahit naman nasang bansa ka, pag Pilipino ka, di ba, you find a way to celebrate Christmas. That's tuloy pa rin nga ang Pasko, yun nga yung sabi. I do know how Saudi is when it comes to to non-Islamic beliefs. Meron silang religious police eh. Medyo magpit yung mga yun eh. There was even a time, I don't know kung hanggang ngayon there was even a time na yung possession of a Bible at yung mga Bible studies, hinuhuli yung mga yan. Mga prayer meetings, huhulihin kayo ng religious Alam ko yung mga police. prayer meetings, oo, tama. Ayan.
Oh, dami niya nang natunan. Kay Bok na naman. Jok Bakala, beautiful daw. I guess pati si Bok Ed, beautiful. Nagustuhan nila yung hat ni Bo. Ito? Ba't talaga eh? Oh. Oh, Parang K-pop ba? Silver Fox. Silver Fox si Bok Ed. Ang ganda eh. Mag-news break ng ganito eh. Oh, salt and Tapos pepper. nakasuit ka, no? Ay, tama-tama. Yung suit naman itim eh. Oo, tapos yan. Oh, bakit hindi? Ano ba naman pinagkaiba ng ganitong buhok dito sa ganitong buhok? Puti-puti na. Kulang uso yan ngayon. Tama si Chiqui, salt and pepper hair. Uso. Yes, totoo. And the younger ladies like that, ha? Oh, Huwag nating sabihin sa asawa ni Bok Ed. Trouble tayo dyan, trouble. Oh, ayan. Ano, pinapaano naman tayo Yan ni na. Wala naman. Wala na siyang pakialam. Wala sa pakialam. May gap daw, sabi ni Arvic. Oh, yun pala eh. Sorry. Kaya ako nagtatanong eh. Mapasarap sa kwento minsan eh. Okay. Email po natin yung laman ng mga balita sa pagbabalik ng Sa Totoo Lang. Okay, nagbabalik ang Sa Totoo Lang. Simulan po natin talakayan sa muling pakiusap ng pamahalaan na sumunod sa tamang health protocols pagsapit po ng holiday season. Kasama na dyan ang hindi lalagpas ng 10 tao sa isang pagtitipon sa mga GCQ areas. At yung pagsusot po ng face mask at face shield tuwing kailangan lumabas. Para po para mas makausap tungkol sa mga paghahanda para po dito, kasama natin sa live stream si Interior Undersecretary Epimaco Densing. Good evening. Ay, sir. Usec Densing. Hey, magandang gabi po, Manong Ed, Marga and Chiqui. Good evening. Good evening, Thank you for Usec. joining us. sir. Ikaw lang may Manong.
Tito naman. Walang ganyanan. Yusek, teka, sigurado ako nabalitaan niyo yung nangyari sa sa Boracay, yung pineking RT-PCR test results, tapos yung nangyari rin sa Laia sa San Juan, Batangas, kung saan nag-party yung ilang tao na binaliwala yung health protocols. Unang-una, I'll head you off na po there. Kung kailangan ng mga volunteer na magpatrolya dyan sa lugar na yan, volunteer ako. Sa Boracay po, pero magpa-RT-PCR ka rin. Pero seriously, sir, well, apparently, some people are really taking this for granted kasi, biro mo, they went as far as mameke, di ba? And that's a step further than the usual ignoring protocols. You're actually faking protocols. In-investigate pa yan at gusto natin malaman kung ano talaga yung buod ng pamimeke, kung anong rason, ang tinitingnan namin dyan is possibility na ayaw magbayad kasi mahal nga ang RT-PCR, so namimeke. Pangalawa, baka ayaw nila rin magpa-swab dahil alam na natin medyo masakit magpa-swab, no? Pero hindi pa finalize kung ano yung final report, kung ano ba talaga ang kadahilanan dyan. Yung sa Laia naman na pinapasabi na namin na isara uli itong Blue Coral Resort, I think second violation na pala nila yan. At siguro matagal-tagal baka buksan uli. So hindi sila natuto dun sa first, no? I think it was September. Tama po yan. Kaya nga siguro ang panukala namin diyan pahaba-habaan pa yung kanyang pagsara, no? At wag magpahintulot na magpapasok ng mga turista kasi dapat bago pa naman din pumasok yung mga turista sa kanilang resort napagsabihan na at ini-implement yung minimum public health protocols. Usec, sundot lang ako ng sandali, no? Dahil napag-usapan namin ito ni Bok Ed at ni Marga kanina, yung about the business permit. Ano po ba ngayon? Kasi dati may warning, nagka-warning na tong Blue Coral Resort. Tapos saka siya binawian ng business permit, di ba? After the warning. Ngayon po ba ay magwa-warning pa rin tayo dun sa mga lumalabag sa health and safety protocols na establishments or agad nang babawiin yung business permit without warning? Well, consistent naman kami. Well, hindi naman mismo babawiin ang business permit, no? But we're consistent na pag merong binviolate na health protocols ang isang establishment, pinapasara muna namin para kumbaga para magtanda, no? Ngayon, kung gaano kahaba ito, depende kung ilang beses po siya nag-violate ng health protocol. So, in the case of Laia, kung pangalawang beses na yan, baka mahaba-habang panahon bago siya pabuksan muli. Kagaya nito, meron kaming mga reports on the ground nung nakarang linggo at 2 weeks, even 2 weeks ago, na merong mga sabungan na nagpapasok ng mga audience, no? Ang rule ng ating sabungan is no audience sa sabong, which is being allowed right now. Pero dun sa nagpapasok, pinasara ho namin ang cockfighting arena. So standard ho yan, walang strike 1, walang strike 2. Automatic pinasasara po pag merong public health protocol or na violate ang isang establishmento. Delikado pa yung sabong, nagsisigawan yung mga tao dyan eh. Tama po. Kaya nga, pinilaban natin no audience sabong. Nako, pero Usec, ito naman po on my end. Ano ba yung pwedeng parusa dun sa mga magpa-party with more than 10 people? Walang social distancing pero nasa loob ng kanilang private residence. Kung may ebidensya man o wala. Ano ba yung mga pwedeng maiparusa dyan? Well, una sa lahat, ang pagbibigay ng parusa or penalties dependent on the local government unit. Kailangan meron ho silang ipinapasa na ordinansa, resolution, or in the case of the mayor, merong executive order na ipinalabas. Yun ang magiging basihan para magbigay ng parusa sa mga pagbabiolate ng tinatawag nating mass gathering, especially in GCQ areas, nabanggit kanina. Sa GCQ areas, 10 pababa lamang ang ubaya natin, pinapayagan. Pero doon ho sa mga kahit private establishment po yan, kung wala naman pong ordinansa, pwede pa rin pasukan po yan ng ating kasama sa gobyerno, yung mga barangay tanod at ating kapulisan, and we will ask them to disassemble o itigil po ang mass gathering na yun. Lalo pa, kung meron silang ginagawa pang ibang mga bagay na hindi po pinapayagan ng Department of Health, kagaya po ng dinidiscourage natin o hindi po pinapayagan ang karaoke, ang videoke, kasi malinaw na po na mayroong pag-aaral na nakakapagpakalat din ito ng COVID-19 kung ang isang tao ay
kumakanta at meron siyang nakakapit na COVID-19 sa katawan. So lahat ito pwedeng gawin. Ang parusa is depende sa ordinansa, pero kung wala mang ordinansa, pwede pong buwagin ito ng ating kapulisan o mga kabarangay dahil ang mass gathering po ay isang pamamaraan para magkaroon ng posibleng pagkalat ng COVID-19. And in the past 3 to 4 months, several times, we already have cases, mga kaso na mga pamilya-pamilya mismo ang nagkahawaan. Isang bahay, 8 sila, lahat sila may COVID. Isang bahay, katulong, kapatid, kapamilya, 11 lahat may COVID, 3, ang 3 doon, severe pa. So talagang meron na talagang mga pag-aaral at meron ng actual cases na ang COVID-19 na nakakalap po sa loob ng isang kabahayan. Yusek, linawin ko lang yung sinabi niyo po kanina na sa GCQ areas, syempre, we all know na kailangan not more than 10 yung mass gathering. MGCQ areas po ba ay iba yung yung standard? Opo, depende po sa requirement, may 30%, may 50%. So medyo mataas-taas ang pagpapayag ng tao na pumasok sa isang establishment. Halimbawa sa simbahan, sa MGCQ area parang pinapayagan na po ang 50% kung sa simbahan. Sa GCQ, nagkaroon lang ng exemption yung simbahan dahil nakiusap, so naging 30% po yan. Pero dapat 10 lang yan o pababa. Pero sa mga bahay, for example, yung mga reunion, well, kung hindi mo mapigilan ng reunion, pero di ba, kung less than 10, I mean, is there a limit pag nasa MGCQ? Gano'n, kung nasa GCQ ka po, kung reunion yan, 10 and below, tama po yan. Pero again, we highly discourage reunion at ang pinapakiusap po natin sa ating mga kababayan na kung sa pag-celebrate ng Pasko, yung immediate family in the household lang po sana. And we're asking them to use technology instead to be able to communicate and express their Christmas love to their relatives and friends. No? So teknolohiya na lang muna, and kung meron tayong mga experience o sinasabi na 20 consecutive years of reunion, for this time around, we have to break that mga ganyang klaseng tradition kasi ibang klase po itong COVID-19 at para sa alaman ng ating mga kababayan, wala pa talagang official na bakuna niya na pwede makapagpigil. So there's no solution to this health crisis yet as of today. Yusek, sa pahayag po ni Secretary Lopez na pwede na dapat ang mga disiplinadong menor de edad, yung mga 7 hanggang 10 taong gulang, napalabasin ng kanilang mga bahay. Ano po yung reaksyon nyo dyan? Hindi po. Nagdesisyon po ang desisyon po ng IATF, no? 15 to 65 pwede na pong lumabas, no? Pero kung merong mga local government units na ayaw payagan silang lumabas, masusunod po ang mga local chief executives natin. For instance, the National Capital Region, while it's 15 to 65 is allowed to go out, gusto ng mga mayor sa National Capital Region, 18 to 65 lang. So if your age is 17 and below, kahit kasama po pa yung mga magulang mo, hindi po ito pinapayagang lumabas, at kung papasok po kayo ng mga malls, medyo palalabasin ho kayo ng mga gwardiya. At maraming mga malls sa aking pag-ikot, medyo disiplinado naman po. Nakita ko may pinapasok na bata sa loob ng mall, hindi po pinapayagan ng mga gwardiya at pinapauwi po. Yusek, in connection dun sa topic niyo ni Marga about the age range, kasi marami po ako nababalitaan na during the holidays, or actually buong December, maraming nagpupuntahan ng Tagaytay. Ngayon, kunwari, mag-Airbnb sila, ganyan, mag-rent ng house or condo unit or whatever. Ang hinihingi daw ng accommodation kapag below 15 years old ay a transit pass. So galing sila Metro Manila, pupunta ng Tagaytay for bakasyon. Transit pass daw ang hihingin doon sa accommodations nila sa Tagaytay. Tama po ba ito? Okay lang po ba ito? Or hindi pa rin talaga pwedeng lumabas pag below 15 years old going to Tagaytay? Well, pag babiyahe naman po, pinapayagan, no? Basta kasama yung mga magulang, syempre. Hindi naman to absolute, no? And second, bawat local government unit may kanya-kanyang regulations. Ito yung bagong nung ating inamyendahan, yung EO 112. Kasama sa pag-amyenda diyan is pwede nang gumalaw sa MGCQ areas ang ating mga kababayan, pero they are subject to regulations which are imposed by the local government unit. So, kung ang Tagaytay po,
nag-impose ng ganyan, then masusunod po yan. Kung yung establishment nag-require ng additional health protocols, yun rin po ang masusunod. May mga ibang lugar naman sa Pilipinas na pinapayagan nilang lumabas at pumasok yung ating mga kababayan kasi gusto nga natin ng mga economic activities na dahil naghahabol po tayo sa ating ekonomiya at in terms of tourism, if we should understand that in 2019, tourism contributed 11% of the country's gross domestic product na na-wipe out itong 2020 kaya bagsak na bagsak po yung ating ekonomiya. So gusto nating buksan, gusto nating bubiyahin ating mga kababayan pero kailangan sumunod sila sa mga minimum public health protocols pati ang regulasyon ng mga local government units. Sir, balayan ko lang yung tanong ni Marga kanina kasi well again still with the age restrictions and we do understand Yes. the logic behind yung 15 to 65 yung pwede lang lumabas by as per the IATF except for Metro Manila of course. But there was a proposal kasi by Secretary Lopez na payagan na hanggang 7 years old sa mga malls basta meron silang disiplina. And I think the proposal was made with the IATF. Do we assume na the proposal of Secretary Lopez was rejected by the IATF? Yeah, I remember that was discussed in one of the IATF meetings, I think 2 weeks back, no? But he proposed it without pushing for it, no? Sinabi niya lang dun sa pagpupulong na yon at that time na at one point in time we have to allow our children 7 years old, 15 to 17 na lumabas na rin, ano? Pero hindi po ito na napag-usapan ng malalim at ang mabigat po nito nung dinidesisyonan po ng Metro Manila Council ang kung papayagan ba nila ang mga 15 or minors na lumabas, ano? Kumuha sila ng opinion galing sa Philippine Pediatric Society and I think another pediatricians group and they said na masyado pang risky para palabasin ang mga kabataan. Kasi dalawang bagay yan, Manong Ed, no? Talagang Manong, ano? Una sa lahat, madali silang kapitan, ano? At kung mahina yung kanilang immune system dahil sila'y bata pa, maaaring magkasakit kagad at mas mabilis yung kanilang pagsakam sa COVID-19. Pangalawa, kung malalakas naman yung katawan nila, they are really carriers. Dahil malakas yung katawan nila, hindi mo malalaman na carrier na pala sila. Sila naman po ang makakapanghawa sa mga kababayan natin o kamag-anak nilang malalapitan. Although sir, yung talagang surprising lang doon sa proposal niya was hanggang 7 years old ang nasa panukala niya. And I'm reading I'm reading this article posted by the DTI, the Department of Trade and Industry. Yeah, tama po yun. Talagang pinopost yun. Pero again, he was 7 years old, di ba? In detail. Opo, totoo po yun. Talagang pinopost niya. Kasi kapos ko And remember, our country is a consumption-based economy po tayo In other words, ang paglaki ng ating economy is nakadependent sa paggastos ng ating mga kababayan. So itong mga kabataan ito, madali nilang i-push yung kanilang mga magulang na gumastos at bumili ng mga maraming bagay. Kaya gusto niya ring palabasin yung mga bata para ma-push din gumastos yung mga magulang. Pero kung magkakaroon naman ng health risk ito, yun po ang dahilan kung bakit hindi natin pinapayagan munang lumabas maski sa panahon ng kapastuhan. Ibang topic po, Usec. Magkakaroon po ba, kasi meron kaming narinig na magkakaroon ng road closures daw during the holidays. Like for those of us here in NCR na pupunta sa iba't ibang mga probinsya, like what I mentioned earlier, for example, Tagaytay, or going to Batangas, or me personally, going to Anilao, Batangas, for example, meron bang mga road closures na mangyayari? Kasi wina-warn, maraming nag-warn na, uy, baka abutin kayo ng road closure, hindi kayo makapunta doon. Is that even true? Hindi, wala pong No, kasi marami na babahala. Good. Marga, wala kong katotohanan. I think kakibat yan dun sa fake news na lumabas ng mga nakarang araw na magdedeklara daw ng ECQ starting, I think, December 20 to January 3. So nakakabit yan doon, yung road closures, yung chismis ng ECQ, wala pong katotohanan yan. Again, sa omnibus guidelines in the implementation of community quarantine, if you are within the same community quarantine, pwede ho tayong gumalaw within that particular area. So let's say, ang isang probinsya, lahat po yan na magkakatabi, naka-MGCQ, pwede ho kayong gumalaw. Ang magiging problema lang ho dyan, kung sakasakali, is yung specific local government unit. Kung meron siyang specific na regulation or protocol, kailangan po yun.
Yes. Yung parang nag-road closure lang yung EDSA kasi parang ang traffic parati. Parang nakaparada yung mga kotse. Correct. Usec, I'm not sure if I'm saying this right, no? Yung parang digital campaign natin ngayon, dun sa mga LGU, di ba? Kasi for example, I heard, kahit nasa abroad ka, kahit wala ka dito sa Pilipinas, ay pwede kang mag-register sa SEC online. So may online platform. So kamusta na po ang compliance ng ating mga LGU sa pagdating dito sa campaign na to, yung digitizing yung mga online platforms ng yung mga LGUs and different government agencies po. Yeah, under the law, under Republic Act 11032, ito yung Ease of Doing Business Law, no? They have until 3 years from the signing of the IRR to be able to digitize, no, at least a portion of their frontliner services, yung pagkuha ng business permits, licensing, etc., etc. So 2019 po na finalize yan. So by 2022 dapat digitize na ang ating mga local government units. And nandun na po sila sa puntong yon. Maraming mga highly urbanized city ang digitized na. Computerized na po yung kanilang pag-i-issue ng permits and licensing and other revenue generating taxes. Ang ginawa namin doon sa mga maliliit na munisipyo na hindi afford, no, or walang budget para mag-digitize is we've asked the Department of Information and Communications Technology to have a platform na kumbaga pag nag-register ang LGU doon, meron na silang kumbaga parang kwarto na lahat ng kanilang mga digital requirements sa pagkuha ng permits and licensing doon na papasok. So tinatapos na po yun. And hopefully, yung mga lokal na gobyerno na hindi nga maka-afford, gagamit na lang na platform na ginawa ng DICT. So nandun na po tayo. We're on our way towards digitizing the frontlining requirements or services of LGUs. Okay. Bukid, Marga? Alright. Okay. Teka, meron pa akong habol saan. Nalimutan ko eh. Okay nga. Sir, kasi we've been talking about yung ruling ng IATF na 15 years old yung cutoff, except for, of course, NCR na nag-declare ng mga mayors. Do we know of any other LGUs in the country that have also put up their own cutoff, set their own cutoff na iba dun sa IATF declaration? Wala po. NCR lang talaga ang nag-18 to 65. All the rest are using the 15 to 65 age bracket na pwedeng lumabas po. Okay. So throughout the country, pwede na yung 15 to 65? Opo. Pwede po. Okay, pasok na tayo. Pasok na tayo sa kata. Si Usec na tawag ko manong eh. Ba't naman na? Usec? Joke ko lang yan kasi yung dalawang babae kasi edad ko eh. Minanong kita. Ayun lang. Ayun. Oo. Tama si Usec. Okay, Usec, Epimaco Densing. Sir, baka you'd like to sneak in the last word of reminder to our guests, to our viewers. Reminder lang sa kanila, magpapasko, have the Christmas spirit, do not become a spirit. Ako naman, sa mga nakikinig sa inyo ngayong gabi, at saka mga nanonood, ang basic reminders lang, paulit-ulit lang po kami. Pag lumabas ng bahay, minimum public health standards po, mayroon tayong panghugas ng kamay, physical distancing, face mask, at saka face shield. Kasi ito po ang mga kadahilanan kung bakit mababa na o bumababa na po yung ating mga cases sa buong bansa, no? At hindi natin experience yung tinatawag na second wave. At itong darating na kapastuhan, tuloy po ang Pasko, wala akong atrasan ho yan, pero ang pakiusap lang ho namin sa gobyerno na nagpapatupad ng mga guidelines para ho mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Sundin po natin ang protocol sa gobyerno. Huwag muna ho tayo mag-mass gathering, simpleng celebration ng Pasko ng mga immediate family sa ating loob ng kabahayan. At again, gamitin natin ang teknolohiya para ma-express natin ang ating pagmamahalan sa ating mga kamag-anak at kaibigan. At pag nalampasan po natin ito, hopefully we can continue to contain and again, would not experience yung tinatawag nating events-based second wave of COVID-19 na nangyari sa Canada. Alam nyo, sa Canada noong October 12, when they celebrated Thanksgiving, 1 or 2 weeks after, nagkaroon po sila ng second wave. So, sana hindi rin natin maranasan yung sa Pilipinas pagkatapos ng Kapaskuhan. So, ang ganda po sa inyo.
Okay, Usec Epimaco Densing ng DILG. Sir, maraming salamat for joining us tonight. Salamat po. Thank you. Oh, Thank ayan. you, Yusek. Eto, batiin muna siguro natin, Marga, yung mga nanonood sa atin ngayon. Si Ito, Melvin. Chiqui, si Alan Mendanya. Nandito Alan. na siya. Hi, Alan. Si Janelle Felicia. Bye, Felicia. Hindi, si Janelle Felicia. Good evening po. Watching STL from Bicol po with my Lola Luz Felicia po. Oh, nice name. Felicia. O, diba? Ayan. Hello, Lola Luz. Si Sarah Ariate. Hello po, watching from Toledo, Cebu City. O, Cebuana Mandiay ka. Pa-shoutout naman po sa asawa ko na si Arnel Ariate na tutok na nanonood sa inyo. At sa anak ko na si Sarah Jan Ariate na kumakain habang nakikinig ng show nyo. Kaonog maayo din ha. Good evening ninyong tanan. Hello, Sarah. Meron pa? Ayan. I guess we go into a break muna, no? Yep. Shoutout Yeah, daw kay Justin Ramos, pahabol. Hi, Justin Okay, Ramos. Justin. Sorry, what? We go into a break. Sige. Sige. Yes. Mga Magbabalik kapatid. kami. Oo. Tatalakayin pa natin ang iba pang issue at pagkatapos yan, showbiz, chikahan naman tayo sa pagbabalik ng Sa Totoo Lang. At nagbabalik po yung ang sa totoo lang. Matapos isara sa publiko ang tanyag ng night market sa Baguio City dahil sa health and safety concerns, bubuksan na ulit ito ng lokal na gobyerno ngayong linggo. Para alamin po ang preparasyon para dito, kasama natin sa live stream si Baguio City Mayor at Contact Hearing Czar Benjamin Magalong. Sir, thank you po for joining us. Good evening, Ed, Marga, and Chiqui. Good evening. Good evening, Mayor. Again, Mayor, thank you for joining us po. We understand you're very, very busy, pero it's good to have you on the show. Mayor, well, let me tell you po, when you decided to close yung night market, I think it was last week after one night,
I think people were pleasantly surprised that you were very decisive. Kasi parang, oy, teka, ang dami nag-violate, isara muna. So that was, I think you got very good feedback pagdating dun sa inyong decisiveness there. And we understand you're planning to reopen the night market. Tell us po about that, when are you planning to do it, and what protocols do you plan to put in place para hindi maulit yung nangyari? Hey, Ed, thank you very much for bringing this matter to my, raising this, what happened last week. Ang nangyari dyan is every task na office has its own road. So meron yung Philippine National Police, meron silang gagampanan na kanilang mga specific na task to make sure na everybody is complying with the minimum health standards at social distancing sa night market natin, together with yung POSD namin na tinatawag, Peace and Order Safety Division. Meron rin role ang vendors that they have to perform para sigurado na talagang synchronize lahat. Ang nangyari, mukhang nakalimutan ng mga vendors yung kanilang role dahil nga siyempre excited sila. Been about almost 9 months na wala silang Nung nakita nila na maraming ang nasa isip nila, you cannot blame them. They're just so excited. Nakalimutan nila yung role. Kaya nagkaroon ng break dun sa kanilang mga security at safety nets. So, yun ang in-address kagad natin. At 3 o'clock in the morning, nung nalaman ko kagad, kasi minomonitor ko siya hanggang ating gabi, kung anong nangyari, nakita namin na nagkaroon ng breach ng 9:30. Kasi every hour, minomonitor namin yung progress. 8:30, 9:30. Meron kami nilagay na install na camera. CCTV. Nakita natin kagad yung breach sa 9:30. Pero isang oras lang. Na-control naman kagad. Pero meron pa rin breach. So, we need to act fast. Kaya naging decisive ako doon. At 3 o'clock in the morning, I decided terminated na kagad yan. I-suspend natin and then let's replan. Tinawag ko yung Treasury Office at yung Market Supervisor together with the PNP and all the other heads ng mga vendors. Okay, let's replan. Let's come up, identify yung mga vulnerabilities at mga weaknesses, and let us discuss the solutions. This morning, pinisend sa akin yung kanilang output. I'm very much satisfied sa kanilang output, especially dun sa movement, sa reduction ng mga stalls. From 50%, ni-reduce pa namin to 33%. Yung distances ng mga stalls, nilagay pa namin. Yung mga ibang mga safety nets, safety measures, pati yung ingress, egress, pati yung mga signages na nilagay doon. I'm very much satisfied. So, this 11, December, i-open na namin yung aming night market. Oh, December 11, 2 days from now. Ano yan? Biyernes? 9, 10, 11. Yes. Biyernes. Uy, tama-tama. Friday, yes. Friday. Mayor, hingi lang po ako ng update or confirmation dito sa 1,000 tourists a day. Unang-una, 1,000 tourists a day na yung tinatanggap ng Baguio, and kabilang na dito yung mga residente na manggagaling sa Visayas or Mindanao. And the second one is para dito sa manggagaling sa NCR, Region 1, Region 3, and even na Pangasinan. Lahat na po ba ng bus companies ay pinapayagan na pong bumiyahe papuntang Baguio? Okay, thank you, Chiqui. First of all, I would like to inform you na wala pa hindi pa namin pinapayagan yung mga bus companies. Pero as early as October, inopen na po namin yung aming tourism industry, pati na rin po sa ibang regions. Dati-rati po ang aming bubble lang was, i-reduce lang namin sa Region 1, pero napansin namin na mahina ang dating. In fact, from October 1 to October 15, lumalabas na 46 lang ang aming region. So hindi maganda yung kinalabasan. So we decided to reduce yung requirements, at the same time open up sa ibang mga regions. NCR Regions 1, Regions 3, Regions 2, at Regions 4 at Mindanao and Visayas. From 200 initially, tinakit namin ng 300, 500, then 1,000. What we're applying is the 3 principles of yung 3 S's na tinatawag natin and 1 R. Surely, slowly, and safely, and responsibly. To date, ang regular namin na arrival ng tourists is around 300 average during weekdays. And during the weekend, especially during last weekend, maakit yan ng 500 to 750. Hindi pa namin nare-reach yung 1,000. At any given time, usually, with the assumption na 3 days nag-i-stay ang bisita namin dito sa siyudad ng Baguio, we're looking at about 1,000 to 1,500 each day dito sa siyudad ng Baguio. This is far, far below the pre-pandemic na data namin wherein every day there are about 20 to 25,000 tourists in the city of Baguio.
Tsaka one more clarification po, Mayor. Are there other residents from other cities or provinces na bawal po pumunta ng Baguio? Kasi last I heard, yung mga taga Trinidad, tama po ba, ay bawal pumunta ng Baguio until December 4. Okay, gusto ko lang klaruhin din, just to clarify. The reason why we decided to tighten our borders with our adjacent municipalities is nakita namin na mataas nga yung kanilang mga positivity rate at yung kanilang cases. So what we did was to meet with them, explain namin during 3 engagements, 3 meetings, explain namin sa kanila. Meron pa kaming text messages sa kanila. And they agreed na isasara namin yung aming, not necessarily isasara, maglalagay kami ng checkpoints, border control measures, more stringent than usually applied. And that is good only for 14 days. After that, tinanggal mo namin noong December 4. Pero mataas pa rin yung aming case. Tumataas pa rin yung aming case. Na-reduce na namin significantly. Bumaba na nga kami ng 12 cases a day. Ngayon, pumipick up ulit. Just to give you some sort of analytics. Ang nangyari dito is, when we were observing, November 24, kasi binabantayan namin yung increase ng mobility ng tao. Tinitingnan namin yung Google application wherein it can measure yung increase sa mobility ng tao. November 24, nakita na namin tumalo. Sabi namin, in 2 weeks, tataas yan. Only to find out na 1 week pa lang, tumaas na kagad. And unfortunately, during that time, tuloy-tuloy pa rin yung pag-iipit namin ng border. So, ibig sabihin, kulang yung pag-iipit namin ng border namin. So this time, nung Monday, nakipag-ipuli ako doon sa mga mayor ng aming adjacent municipalities, and we decided na mag-impose ulit ng stricter border control measures. Unfortunately, ito nga, iniintay ko pa yung decision ng kanilang governor. Hopefully bukas, makapag-decide siya na talagang kailangan namin implement. And besides, ganun din ang gagawin namin sa ibang mga provinces. Yung border namin sa kanila, kailangan ipitan. Dahil napakalayo ng aming testing capacity. If you look at our testing capacity, kami nasa 80,000 na kami. As against a population of 370. So we are the highest in the entire country in terms of testing rate. Nasa 21% kami. Pero yung iba, nasa 6,000 lang. Nasa 2.9% lang. Nasa 4,000, nasa 9,000. Yun lang yung kanilang testing rate. Testing capacity. So kailangan namin higpitan ng konti yung border dahil we need to build that slack bago tumama talaga yung main holiday season. We have to build the slack para malaki yung allowance namin para pumalo. Definitely papalo, tataas talaga. I don't believe na hindi papalo, tataas. With the, makikita mo sa there's a direct correlation sa movement ng people, mobility, and surge of cases. Mayor, para dun po sa mga gustong umakyat ng Baguio, paliwanag lang po at ipaalala natin sa kanila kung ano po talaga yung mga proper steps para makapasok sa Baguio City. Okay, there are 2 types of groups na maakyat sa Baguio. Una yung ating mga returning Baguio residents, and at the same time, ito yung mga regular travelers o kaya people with essential travel. All they have to do is register sa hdf.baguio.gov.ph. Ulitin ko, hdf.baguio.gov.ph. And magdala lang sila ng kanilang medical clearance, hindi medical certificate, medical clearance lang. And at the same time, yung travel authority from the Philippine National Police. Para naman doon sa regular na taga Baguio, na labas-pasok sa Baguio, we're giving them a special QR code that they can use for 1 month. After that, pagdating nila rito, from the airport, i-scan sila. They will go to triage 1. Meron kaming triage 1 sa checkpoint para mabilis ang kanilang passage. Pero those with essential travel na regular lang, and from the other places, they reside in other region, from the checkpoint, QR code, escortan sila. Sasamahan sila ng police doon sa aming central triage. At the central triage, you have to go through the triage process. At kung kailangan, sinabi ng doctor na you have to get your antigen test, merong antigen test na makukuhanan doon. Ang cost noon is around 1,300. Kung ayaw naman nila yung antigen test, they can go for a RT-PCR test which will cost about 4,000 pesos. But you can get the result in 4 to 5 hours. So sa antigen test, you'll get the result in 15 minutes. Para naman doon sa aming bisita,
We don't need any medical clearance lang kailangan namin without the travel authority. Pero ang kailangan lang nila is they have to register sa visita.baguio.gov.ph. Pagdating rin dito sa Baguio, they have to go through the checkpoint and triage and then antigen test. And ilan po yung I understand meron kay limit sa bisita eh. Ilan po yung allowed? Yes, as I mentioned, Ed, 1,000 visitors a Yun day. Kaya lang hindi kami umaabot dun eh. A day. Kaya talagang really, sunod tuloy-tuloy ang dating ng mga bisita rito. Pero ang pinakamataas nga na number of visitors namin nung nagkaroon tayo ng long weekend, which was, ang visitors lang namin was around 750 plus in one day. Actually, I think it's fascinating when you mentioned kanina yung when you look at your app, your mobility app, you can see yung pagkilos ng mga tao, yung pag-increase ng mobility ng mga tao, and consequently you can project natataas yung infection cases. Can you tell us more about that? Well, we're using a special Google application na itinuro sa amin ng WHO. So with that, nakikita na namin yung sa curve kasi everyday tinitingnan namin yung curve. Pag pumalo yan, we have to prepare. So how do we prepare? First is we have to increase or prepare for the surge capacity. Titingnan namin yung aming isolation. We have to meet with the directors ng mga hospital, make sure na they have sufficient isolation beds at ward beds. Second is yung multi-source surveillance. We have to look at the positivity rate, yung number of cases, at yung iba pang mga parameters ng multi-source surveillance. Another is we have to suppress. Of course, we have to suppress definitely yung transmission. Ang pinaka-critical dyan is yung contact tracing. And of course, will be followed by expanded testing or contact-traced close contacts na testing. Another is yung risk communication. Kailangan talagang sustain yung risk communication namin. So we're using social media, ganun na rin yung ating yung mainstream media na ginagamit. And finally, our motto during the search is protect the vulnerable. We have to protect the vulnerable. When I talk about vulnerable, these are the elder people. Kasi kung makikita mo yung aming statistics, yung mga death, kita mo talaga nandun sila sa range ng mga 65 up. So we have to protect them at all. Mayor, madami daw nag-cancel ng kanilang mga trips dyan sa Baguio this holiday season dahil marami daw nababalitaan, nababasa, naririnig na patuloy na tumataas yung local transmission ng COVID-19 dyan po sa Baguio. Now, alam ko po, bumisita po si Secretary Puyat dyan. Ano po yung naging komento or suggestions or reactions niya patungkol po dito? Well, alam mo kasi iba yung naririnig mo, iba yung nandito ka eh. During the time na nagsalita yung Okta, doon na yung mababa na yung case namin. Pababa na yung case namin eh. Unfortunately, yung data nila was 2 weeks, 3 weeks ago. So, naapektuhan talaga kami. Sana nga, bago nila i-release, dapat ipakita muna na sana nila sa IATF o NTF, doon muna sana nag-uusap. Hindi yung ilalabas kagad sa media. Dapat pag-usapan muna nila sa level nila, sa level ng experts. Kasi yung Okta is basing on data lang. Pero hindi nila nakikita kung ano yung mga ginagawa ng ating local government. Ang nakakalungkot niyan, because they come up with a finding based on data that was 2 to 3 weeks ago, is not real time. So, ang impact ngayon is mag-withdraw yung mga travelers, yung mga turista. Isipin mo, may isang hotel kami rito na there were 50 reservations, 45 canceled. So, ano impact mo? Kawawa yung mga workers, kawawa yung mga empleyado. It impacts the economy. Very responsible. Why come up with an immediate, a pronouncement and directly to the media? Dapat pag-usapan nyo muna with the government officials. Explain nila mabuti. Yun lang naman ang suggestion ko. I have nothing to do, I have nothing against Okta. But sana, through channels. Hindi na nag-direct agad sila sa... Nakakalungkot na, isipin na gano'n ang nangyayari.
Mayor, ito po nga last question on my end, ano? So, isang pahabol na. Kasi balitaan po natin na yung sa Boracay may nameke na mga RT-PCR test, ano po. Tapos nakita rin natin na sa isang balita dyan sa may Batangas, mayroong parang na-violate na yung social distancing o hindi na sila nag-follow ng strict safety at health protocols. Paano po natin masisiguro na sa Baguio wala pong mga ganyang insidente? Yung talagang are we thoroughly checking po yung mga RT-PCR tests and mga antigen tests na ipinipresent? Okay, but sa totoo lang, we cannot be perfect. We cannot be perfect. Alam ko na somewhere out there, may mga nangyayaring violation ng social distancing, may mga social gathering na nangyayari. Pero maganda rito is mabilis ang reporting system. Kaya na-address kagad namin, na-email kagad namin. And besides, meron kami executive order na kung meron kang small gathering sa isang barangay, you need to secure clearance from the barangay. Pag malaking gathering, medyo malaking gathering, meron kami specific na threshold, then you have to seek clearance from the local government unit. Galing ako sa Boracay last week. Kasi sinama ko nila secretary to look at the system at yung situation sa Boracay. Doon namin nakita talaga nagkaroon ng violation. At ang kinalulungkot lang ni Secretary Puyat, mahina yung in-impose na penalty. Despite the fact that talagang very glaring yung violation. And besides, isa pa, during the time na nangyari mga violations na yun, hindi pa well-established yung kanilang system. System sa contact tracing, yung kanilang operation center, yung kanilang analytical tools, yung kanilang mga analytics. So, yun ang tinatrabaho namin ngayon. Yung Baguio team is nasa Paano ngayon. Baguio team is now in Boracay to put up mga kailangan na systems, including their operation center. Yung tinatawag namin incident command and contact tracing operation center. Mayor, yung minention ni Marga kanina, no, na pinipeke yung mga RT-PCR test, napag-usapan din namin dito along with Ed kanina. At tinatanong, actually si Boc Ed yung nagtanong kanina, paano kaya nila pinipeke yung mga RT-PCR? Sa kadalasan po, Mayor, sa pagkakaalam po ninyo, paano nga po ba nila ginagawa ito? Well, hello, yes, Chiqui. Go ahead, Mayor. Alam mo, document lang eh. Document lang. Kung magaling eh. Alam mo naman, maraming kayang na makakuha ng certificate sa Claro and Recto noon. Ano? Noon, pupunta ka sa Claro and Recto. Ngayon, kaya mo na lang gawin. Kaya mo lang gawin sa sarili mong printer. Besides, kaya mo rin lagyan pa rin ng mga watermarks. Kaya madali na ngayon eh. Kaya dapat talaga, kung may mga nag-represent na ngayon, meron ka dapat, what I mean is, a system wherein you can check it out with the origin ng paano yung nag-i-issue ng mga RT-PCR tests. Boc? Ako meron, one last question from me. If you don't mind po, I'd like to go back to yung nangyari, yung ginawa niyo doon sa street market. Ako po kasi, I find value in talking about your response to the street market problem and moving forward kasi how other LGUs can learn from that experience. So I'd like to ask you po, what are the lessons that you think other LGUs can pick up from what happened sa street market and how you responded to that? Kasi ako po, offhand, ang nakikita ko offhand, yung tutok talaga tutok na monitoring every hour on the hour, you check to see if there are violations, and if there are, then you crack down. At least from my end, yun po yung nakita ko kagad But kayo po, from your end, what other lessons can other LGUs learn from this experience? Kasi looking at what's happening, mukhang matagal-tagal pa bago mabakunahan lahat ng tao. Tatagal pa to. Okay. Yung impact ng pandemic sa amin, grabe sa aming vendors. This is now the opportunity na talagang pag-binig yung aming mga vendors. They're hurting. But coming up with the decision to suspend a night market is very unpopular. It's a tough decision. Yeah. It's an unpopular decision. But it is the right thing to do. During this time, you don't have to think about your political career. You don't have to think about your voters' electoral base. You don't think about your the next election. You just simply have to do what is right. And that's precisely what we did during the time na nakita natin na nagkaroon ng violation diyan sa ating night market. Mayor, panghuli po
panghuli po, Mayor, sa end ko po, ano po yung mensahe ninyo para dun sa mga taong baka pwede pang mag-change ng mind sila, baka last minute ay pupunta ng Baguio para they can have more confidence po na na pumunta po ng Baguio? Okay, sa ating po mga kababayan, especially yung ating po mga bisita na plano pong umakyat ng Baguio, we can assure you that our system here are fully in place. We will protect you. You feel safe. Please talk to some of the visitors who came up to the city of Baguio. They can feel, they can see, and they know that the local government is doing everything to make sure that they're well protected. We're after their safety. We're after their health. At akyat po kayo sa lahat sa Baguio so that you can experience po yung aming triage system. Not only experience our cool weather and our clean surroundings, but our system. At we're getting a lot of compliment po sa mga bisita po namin umaakyat dito. You're safe in the city of Baguio. Akyat na po. Okay. Okay, Mayor. Very good po. Maraming salamat for joining us, for giving us your time. We understand you're very, very busy, pero always a pleasure to talk to you. Thank you, Ed. Thank you. Thank you, Chiqui. Thank you, Mayor. Okay, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. So, bakit? Saan si Mrs.? Sabi niya, lahat kayo, punta na, akyat na. Tapos segue ng sagada, di ba? Oo. Ito pala, Bok Ed, at saka mga kapatidad, andyan na si Marga, si Evangeline Rufino Damilan. Here I am again watching while cooking from Kuala Lumpur, taga KL to. Malaysia. Good evening. Wow, salamat sa panonood sa amin. Game. Parang si Marga na. Sana lumilino na tayo kasi medyo malabo. Nako. Ito, fan ang mahina ako sa mga night, fan ako ng mahina sa mga night street market. Gandang tanong, Bok Ed, yun ang sabi niya. Medyo na-confuse ako, alam din niya, pero sinubukan kong basahin. That referring to that, to the night market. Oo nga naman. Maganda yung mga measures na in-explain sa atin ni Mayor Magalong. Kasi every hour nakatutok sila sa CCTV. Pagdating alas 3:30, desisyon na siya. Hindi na pwede yan. Tigil na. So talagang tinututukan niya. And then in the end, sabi niya, it's a very unpopular decision to make. But it has to be made. And whether you get re-elected or not should not matter. And from parang 30% na lang ata yung capacity nila, and then yung mga sellers parang they'll have schedules, right, to be in the sa night market. So hindi sabay-sabay po, mga kapatid, kasi syempre kailangan ng physical distancing. So alternate silang magbebenta doon. So may groups, may shifting. Paano kaya kung gawin nilang one way no, yung mga aisle? Para walang sumasalubong sa'yo. Isang parang sa malls. Pag lumagpas ka, diretso ka, doon ka lumiko sa dulo. Ba, ikot ka na lang. Kasi nagsasalubong kayo. Merong entry and exit po. May danger ng infection sa salubong eh. Correct. Sa pagkakalam ko merong entry and exit points dun sa night market sa I'm like 99.99% sure I read it somewhere dun sa night market po sa Davao. May entry and exit points po talaga. Well, hindi lang yung exit points. I mean, what if one way pati yung yung mga you're inside na. Yung daanan. Oo. Para as a shopper, you can only go one direction. Wala kang kasalubong. Okay, yes. Gets. Yung nga lang, kailangan ka umikot pag lumagpas ka. Pero small price to pay. Tapos yung mga 'di ba, yung mga kakain, kumbaga yung mga food stalls nila, yung mga nagbebenta po ng mga pagkain, if I remember it correctly, nasa parking area sila, dun sila. Pero yung mga kakain, ibang space po 'yon. So hindi po kayo kakain dun kung saan yung mga food stalls. Ayan, ibang space po. So as Mayor Magalong said, you're safe here in Baguio, akyat na. Lahat daw tayo umakyat na. Ano na ba to? Sige. Okay. Wala pa. May sinabi siyang website eh. Bisita. Teka, sige. Bisita Baguio.
Parang bisita.baguio.com eh. Hmm. Hindi, narong spelling ata ako eh. Visita with a V eh. Ito Again, nga ata, Visita with a V. sige. Yes, correct. With a V. Tama. Okay. Narinig ko na yan dati. Oo, with a V. It's visita.baguio.com. Visita.baguio.gov.ph. .gov.ph. So, pag inopen mo na yan, Bok Ed, ano yung inaasahan nila makita dyan? For now, for people who are trying to imagine what they're going to see May there. button siya, schedule a visit. Tapos Okay. may FAQs. So you have to log in, you have to sign in. You create an account, bale. Because you have to do it online eh. So you have to create an account, which I haven't done yet. So put in an email address, put in a password, and then you create an account. And then from there, you can proceed. So I suppose you schedule everything na. Oo, yun na yung itinerary po ninyo. Tapos doon din po kayo, I suppose, mag-submit ng RT-PCR test result nyo na kailangan tama ba, at least 72 days before leaving. Sabi sa inyo kanina, na you can do it there. You can do it there. Okay. Kasi diba, may triage sila eh. You can do it there. And if I remember correctly, you can choose between an RT-PCR test or an antigen test. Tama. Kasi nga naman, di ba? But kung ikaw ang Baguio City, ba't ka aasa dun sa certificate na ibibigay siya ng sino? Ng ibang test kita dito. Ibang LGU. Oo. Totoo. Test kita dito baka pumasok. Mamaya peke. Oo, mas okay pa yun on the day itself pa, pagdating mo pa doon. Ano naman yun snapshot of your health for that particular period na kumuha ka ng, or kinuhanan ka ng test, di ba? Kasi posibleng bukas, edi infected ka na ng COVID. Pero as for today, as of that test, okay ka pa. Pero andyan na si Bok. Andyan na yung natin. Si Mel is already here. Let's bring him in. Yeah! Si Marga's back. Dean Mel. Yes, yan na si Dean Mel. Okay, mag-i-intro pa tayo dapat eh. Good evening, Dean Mel. Dean Mel, thank you for joining us again. Ang ating heavy guts. Teka, nag-chat yata. Magandang gabi, Dean Mel. Okay, Dean Mel, ito po. Naharap sa impeachment case si Supreme Court Justice Marvic Leonen. Sabi nga ni Larry Gadon, Marivic eh. Marvic Leonen. Okay. Pero giit niya, mga taong may personal na interest daw ang nasa likod nito. Referring to Marvic Leonen. Para mapag-usapan yan, kasama nga natin si Dean Mel Santa Maria, ang ating heavy gut sa usaping batas. Sir, una-una po, I'm sure you've read about this, and we've probably also seen the interviews with Larry Gadon, the very colorful interviews that he's been giving. Yung mga grounds po na sinasite ni Larry Gadon, do you think they have any basis? Well, para lang sa aking pananaw, baka wala. Kasi nga, dapat maintindihan natin ang impeachment process. Ano ba ang grounds ng impeachment? Isa-isay natin, Pagtataksil sa bayan, pagpapasuhol, graft and corruption, napakamabigat na krimen, pagkakanulo sa tiwala ng bayan. So, yun yung betrayal of the public trust. Nakikita mo kasi yung betrayal of the public trust. Siya lang ang parang generic. Siya lang parang ang all-encompassing phrase, no? Pero yung mga nauna, pagtataksil, pagsusuhol, graft and corruption, mabigat na krimen, very specific. So therefore, sa pag-interpreta ng ating konstitusyon, dapat ang general statement sa ibaba, pareho ng nature ng nasa taas. Naputol si Dean Mel. Oo, sayang, pa naman, maganda pa naman yung yung bringing up na question, Bok Ed. Kasi alam mo, a lot of people are saying on Twitter, specifically, sinasabi nila yung mga anti-admin mga anti-admin, anti-Duterte, sinasabi nila, kung impeachable itong ganitong offense ni Associate Justice Leonen, ibig sabihin, pwede rin i-impeach si Pangulo dahil di umano, 2 taon na siyang hindi na nagsasubmit ng SALN. May mga ganun silang mga komento. So,
sana ma-explain yun ni Dean Mel parang ng... Although we also do need to make a distinction between yung whether an official submits a SALN or whether that SALN is made public. There has to be a distinction there. Ay, Dean Mel, I think your signal's much better now. Much better. Oh, yeah, no. Yun ang sinasabi ko kanina, no? Kasi if there is an enumeration created by law and the last one is a very general statement, that very general statement must follow the nature of the preceding specific things, no? Yung mga pagtataksil, pagpapasuhol, graft and corruption, mabigat na krimen, di ba? Napaka-specific nun. Kaya yung nature nung enumeration na yan, yun rin dapat ang nature ng betrayal of the public trust. So therefore, ang tanong sa pagpalagay na natin na hindi nakapag-file ng SALN, matagal ko nang sinasabi ito kahit na noong pang-impeachment na to, pagpalagay na natin na hindi nakapag-file ng SALN, meron bang napinsala kaagad? Meron bang na prejudice kaagad? Kasi sa pagtataksil meron sa pagpapasuhol meron graft and corruption meron basta pumatay ka ng tao, murder, meron So therefore, dapat ang tingin natin sa betrayal of the public trust, basta't ginawa mo, meron ka kaagad na pinsala na malaking interest ng bayan. Yan hindi lahat kasi ng mga ginagawa ng lingkod bayan ng presidente, ng vice-presidente, ng mga justices ng Korte Suprema at pati na rin yung mga commissioners ng commission. Hindi lahat ng pagkakamali humaantong sa tinatawag nating impeachable offense. O yung isa pa, yung hindi pag-decide ng mga 30 or 37 cases. 37 cases. 37 cases. Alam mo ba, basta nagpapile ka ng kaso sa ibaba, sa regional trial court, ganito lang kanipis ang file. Pag na-appeal na yan, ganito na yan sa Court of Appeals. Pag na-appeal na yan sa Korte Suprema, ganyan na yan. At imaginein mo, buong Pilipinas ang Korte Suprema. At ilan lang sila? 15 lang sila. Diba? Kaya hinahati-hati sila ang kaso. May mga delay na mangyayari dyan sa pagdedesisyon. Pero iyan ba ay humahantong sa gross negligence? Ito pa sinasabi ng Korte Suprema, dineside ng Korte Suprema. Ano ba ang katangian ng betrayal of the public trust? Ito sabi nila, and I will quote as isang kaso, Gonzales versus Office of the President. Sabi, itong nature ng betrayal of the public trust. Tyrannical abuse of power. Inexcusable negligence of duty. Gross exercise of discretionary powers. Grave favoritism. So nakikita niyo ang gravitas, ang bigat para ma-impeach ka. Pero yung mga normal na simple negligence, wala yon. Hindi impeachable offense yun. O halimbawa ka, nagnakaw ka ng Toblerone or something like that. Palagay ko, hindi naman high crime yun. Diba? It's not that. Kaya nga nilagay sa ating constitution, espesipiko lang mga tao sapagkat nga espesipiko rin ang mga dahilan. Yan. Pero din po kasi kasi di ba it is an impeachment complaint, and in impeachment, as we all know, impeachment is actually a political process. It is not a legal or judicial process. In the end, it boils down to who has the numbers politically. And we also saw that nung 2011, 2012 with CJ Corona. Right. In his case, we were also looking at yung mga failings dun sa kanyang filings ng kanyang SALN. We're talking about bank accounts that were not included in his SALN. And in the end, the numbers stood against him both in Congress and in the Senate. So yun nga po, it still boils down to whether we like it or not, it still boils down to what our congressmen and senators have to say. Not only that, to be more blunt about it, di ba? Bo, kung sinong kaalyado nila. Yeah. Kasi pagdating mo sa House of Representatives at saka sa Senate, talagang politika yan Ang judiciary lang supposed to be apolitical. At basta't sinabi mong political, it caters to the yung vicissitude, yung mga erratic
opinion of climates of that institution. Iyan ang nature niya. No? Kaya talagang umaasa na lang nga tayo na ang mga members of the House of Representatives, pati na rin ang Senate, gagamitin talaga ang katalinuhan nila, ang wisdom nila, ang fairness nila. It's just so bad. It's just so bad. That's the reality of it all. Kung hindi sila nag-iisip at hindi sila nagsusuri sa ebidensya at hindi pinag-aaralan kung ano nga ba ang umahantong sa impeachable offense, gano'n na mangyayari. Talagang it's the numbers that will count. It's lamentable, but sad to say, that's part of reality and it's happening. But they must go beyond that. Ito na ang pagkakataon na dapat lagpasan nila lahat ng mga ng superficiality ganyan. Din may tanong pa po ako, yung usap-usapan kasi nga na magkamag-anak di umano pinsan ni Representative Marcos Barba si dating Senador Bongbong Marcos. Kaya may nakikita po kaya tayong pamumulitika dito, Din? Well, hindi mo maaalis iyan, no? Sapagkat nga unang-una, no, pinapa-impeach si nag-file sa Korte Suprema na hindi naman pinayagan sa Korte Suprema. Tapos nakikita natin yung almost nakaakma at almost kasing sabay ng tawag mo dito ng protest sa Presidential Electoral Tribunal. We could only speculate. Kaya nga, we just have to look at put this into context at tingnan natin ang ebidensya kung meron o meron niya. I could not even say, kaya lang there is it seems to go parallel kasi Kaya yun yung sinasabi ng mga tao na meron kaugnayan yan. And to fault them about that speculation, hindi mo pwedeng gawin yon sapagkat may parallel pero we're not definite about that. Connected po dun na din Mel dun sa tanong ni Marga. Kasi si Attorney Gadon ay ang sinasabi niya, or actually hindi sinasabi, tinatanong niya kung bakit daw binabansagan siya ng parang Marcos ally, Marcos loyalist. I mean, very, very pro-Marcos. Ang gusto daw niya kasi ay for people to respect him as a lawyer, as an abogado. Kasi ang sinasabi niya, mas kwalipikado pa siya kumpara kay Associate Justice Leonen pagdating sa experience dun sa litigation at saka sa kaalaman about the law in general, no? Ngayon, syempre, sa bawat larangan like in the field of, for example, in your field, sa mundo ng mga abogado, syempre may mga reputasyon yan, di ba? We all have our reputations in our respective fields. So base po sa kanilang mga reputasyon, accurate po ba ang kiniklaim ni Attorney Gadon about him being more qualified than Associate Justice Leonen? Well, ako parang ayoko mag-comment rin dyan. No? Kasi kanya-kanya nga kanya-kanya. Alam mo, mga abogado, kamukha ako. Ako, Chiqui. I take sides. Because yan ang culture ko. I am an advocate. If you're an advocate, I will protect my client, I will protect my advocacy, and I will fight for it. Yan ang mentality ko. Probably, hindi lang kami magkamukha ni Gadon, baka ganun rin siya. Meron siyang advocacy, whether you like it or not, pinapursue niya. May iba naman, iba naman ang ang mentality nila. Nagtitimbang ng ebidensya. Diba? Sila naman yung nagtitimbang. Tinitignan yung right, tinitignan yung left. Ibang culture nila. Kaya hindi mo talaga masasabi kung sino ang mas magaling sa isa at sa isa. Pero ang acceptable fact is this. An undeniable fact is this. Basta umabot ka sa Korte Suprema, primus inter pares yan. Ibig sabihin, magaling ka talaga. Magaling talaga. Ngayon, sa galing ng tao, it does not naman mean that i-revere na natin sila ng ganun-ganun na lang. We also have to look at their capacity and their capability. Yun lang masasabi ko. Attorney Gadon has an advocacy by himself. No, I find it.
I'm against his advocacy, but you know, we lawyers respect each other, no? Yun ang advocacy mo, sige, maglaban tayo sa korte, tingnan natin, no? Wala lang dayaan. Di ba? So yun ang akin doon. That pretty much answered my question. Thank you. Sir, I was reading the complaint, the impeachment complaint. It was written very interestingly. I suppose you have written it. You have read it as well. Kasi among other things, ang ina-allege ng complainant is bias and partiality by Marvic Leonen in favor of the Liberal Party and against the administration of President Duterte. So ang sabi niya, in Leonen's decisions and his actions and his words, he was showing partiality, and he was showing bias against this administration. And he goes as far as citing certain decisions penned by Marvic Leonen. That includes yung Dili decision, the Libingan ng mga Bayani decision, and so on and so forth. I'm wondering lang, how should we view ba justices in the Supreme Court? Should they be partial or impartial? And how do you even define partiality? Justices must be impartial, of course. Kaya lang, siyempre, ang batas, we always say there are two sides of the law, no? Kung talagang malabo o kung hindi talaga definite, no? I think ang partiality, ang ibig sabihin ng partiality, yung kinikilingan niya, kumikiling siya ng walang base. Ibig sabihin, basehan mo ang decision niya, puro general statement, not based on empirical data, not based on statistics, not based on previous jurisprudence. It's just what it is. It's a raw determination on himself, and kung makikita mo yung consistency iyon, wala namang base, ganun parati siya, iyon ang sinasabing partial, no? The logic of saying basta parati kang nagdi-dissent, partial ka na. It does not necessarily follow. Pag tingnan natin yung ibang mga justices. Sa martial law, sino ang nag-agree diyan? Di ba ang nag-pen ng decision nung hindi ako nagkakamali, nung Marcos Burian, si Chief Justice Diosdado Peralta. I'm not sure, pero I think he was the one. Pero di ba sa martial law, parang kumampirin siya. So justices really have sides. No? Tinitignan nila yung ebidensya the best they can. Pero the fact na naging majority decision ang isang decision, it may be final, but it does not stop us from scrutinizing it, and because it is not immune from scrutiny and debate, no? All decisions of the Supreme Court dapat questionin even if decision ng Korte Suprema. And I suppose in the end, a justice or a judge has to take a side. That is why they are judges. They decide on who is right and who is wrong, and that is a side. Mhm. Diba? So that is part of the territory, isn't it? Yun ang punto nila eh. They will either answer black or The judge has to say ito tama, ito mali. So in that sense, It's either black or justice white, yun is a lang. side. Yes, correct. That is correct. Alam mo, no, for example, yung kaso ng Marcos Burial, no, I'm really against it. Ibig sabihin ko, that's the most perplexing, grotesquely unbelievable decision ever decided by the Supreme Court, no? But look, we live in a rule of law, and it's there, and until it is reversed, diba, or abandoned, diba, that's jurisprudence. And we go through the legal process, kaya mga may korte, hindi tayo gumagawa ng mga extra legal means, no? So it's the court that decide, but as I always said, their decision may be final, but they are not subject to immunity from scrutiny. Kaya dapat titignan natin. Alam mo, Bok, Marga, Chiqui, gone are the days na tinitignan natin ang mga justices and West na parang may halo sa ulo. Mhm. Kasama na rin sa pag-a-analyze sa isang kaso ang mga leanings nitong mga justices na to.
para sa pag nag-argue ka sa Cortes, minsan you could be frank enough to say, Your Honor, di ba in this case you said this? Di ba? So I am not surprised. But let me point out something. Ganun yan eh. You can be as blunt and as frank as that. So yeah, and that makes kaya nga, wala tayong homogeneous society. We really have to assert yung advocacy natin kung ano yun. Okay, nako, maraming salamat po sa ating heavy gut sa usaping batas na si Attorney D. Mel Santa Maria. Thank you, very Attorney. Bye. Thank you. Ayan. Ayan, ready na ba kayo sa showbiz chikahan? Dahil now is the time na po, mga kapatid. Third week na ng inaabangang Christmas serye ng TV5 na Paano na ang Pasko. At isa sa mga rason kung bakit gabi-gabi tinututukan ang palabas ay dahil sa kwelang si Manang Kitty. Kaya naman, inimbitahan natin ngayong gabi si John Sweet Lapus para makausap tungkol sa programa. Magandang gabi. Good evening! Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi mga kapatid. Ayan, maraming salamat for having me here in your show. Good evening. Ay, Sweet or John? What do you Sweet na lang. Mas maganda Okay, yung Sweet. eh. Go! Oh, parang pet name lang eh, no? Oh, Sweet. at saka masanay na yung mga tao na tawag sa akin Sweet eh. So, Totoo. Ano ba yan yung background mo? Parang nasa isang resort ka. Saan ka ba? Yes, nandito kami sa isang pagkaganda-gandang asyenda dito sa San Pablo, Laguna. So, sa mga nakasubaybay na sa last 2 weeks, sa first 2 weeks ng Paano ang Pasko, talaga naman po nakita niyo siguro itong magandang asyenda na ito kunwari yung bahay ng Aguinaldo family, saan ang matriarch ay si Miss Maricel Laksa at anak niya si Miss Julia Clarete, Miss Beauty Gonzales at si Miss Devon Seron. At ako nga ang kanilang mayordoma na nakakaalam ng lahat ng lihim ng pamilyang yan. Ayan. Naku, Sweet, palagi namin tinatanong sa lahat ng mga guests namin, how is it different shooting ngayon sa panahon ng pandemya? Nanibago ka ba or parang nagkaroon ka ba ng mindset na, kasi ang sabi nga nila, hindi ka na kailangan palagi kang in character kasi nandyan ka lang sa set at nasa taping, di ba? So, Yes. mahirap ba or is it a welcoming experience for you? Okay, to be honest, mahirap siya kumpara sa nung araw or prior to this pandemic na new normal at saka itong bagong protocols na ginagawa sa taping na inahanda ng Inter-Guild Alliance, yung IGA, yan ang ginagamit ng lahat ng mga commercials, TV shoots, at saka mga movies. Yan ngayon ang ginagamit na protocol. Medyo mahirap kasi nga, andun yung magme-memorize ka na ng script, meron pang mga instructions, syempre ng mga bilin si Direk, pag-aaralan mo pa yung character mo. Yun yung usual, yun yung nung araw. Ngayon may plus na dapat lagi kang naka-face mask, dapat lagi kang nag-a-alcohol ng kamay. You should observe social distancing. So, lahat ng parte ng katawan mo nagagamit, yung senses mo, focus talaga ang matinding kailangan dito sa bagong pag-shoot. Ako sinasabi ko nga, sa lahat ng mga gustong mag-artista, ngayon kasi di ba, yung ang dami pa rin gustong mag-artista on the very reason na ang feeling nila madali and easy money for them. Hindi na po ngayon. Ngayon po ang pag-artista, hindi na lang ganda or kagapuhan o katawan ng puhunan. Ang puhunan na ho dito ngayon, dapat magaling kang mag-memorize, dapat magaling kang makinig ng instructions ni Direk, at dapat magaling kang umarte. Kaya sinasabi ko nga, pasensya na, may mga artista tayo na hindi masyadong magaling sa aspetong yon, hindi na sila kukunin ng mga director at mga producers. Kasi nga 12 to 14 hours na lang po ang working hours sa pag-shoot ngayon ng pelikula, ng TV show at ng commercial. Unlike nung araw, I'm sure narinig niyo yung taping na 24 hours hanggang sa kinabukasan. Yung gano'n. Yes. Walang tulugan, bawal na po yan ayon sa bagong rule, bagong protocol ng Inter-Guild Alliance na binuo ng iba't ibang mga producers, directors at lahat ng mga shareholders sa industriya ng telebisyon, pelikula at commercials. So to answer your question, napakahirap pero fulfilling kapag nagagawa mo, na-achieve mo. Like ito, second leg na namin ito. Yung first leg namin, 20 days yon. After, tapos meron kaming
exit swab test, lahat ng staff, lahat ng crew, lahat ng artista, negative kaming lahat. So di ba wow, ang sarap ng feeling. Yes. Ibig sabihin, may ginawa kaming tama, nasunod namin yung mga dapat sundin. So ngayon, etong second leg namin, magwa 1 month na kami rito. So syempre, wala talaga ni isa sa inyo dyan, walang lumalabas. Or meron mga exceptions? Wala talaga. So, from the hotel, susunduin kami ng service, dadalhin kami dito sa location na to, which is 10 to 15 minutes away from our hotel, na talagang every day before our shoot and after our shoot, sinasanitize, UV at kung ano-ano pang mga misting na ginagawa to make sure that the artists and the staff and the crew are all safe in our set. Importante ngayon kasi nga talagang mahirap na, hindi mo na masasabi. May mga taong hindi lumalabas ng bahay, nagpa-positive, di ba naman nakakaloka yung COVID? So ang maganda lang na ito yung pag naalam mong, tapos pag nakita mo na yung work ngayon sa mga nakasubaybay ng first 2 weeks ng Paano ang Pasko, di ba nakita nyo naman yung nag-manifest sa inyong mga television screen, sa inyong mga bahay-bahay na nanonood na suki ng TV5. Nakita nyo naman kung gaano kaganda, kaglossy at kabongga at kalaki nitong show namin na ginawa namin with the new protocols and the new normal. Napakahirap. Lalo na may mga cast and crew kami at staff na mga nanay, mga tatay, hindi nila kapili ang kanilang mga pamilya, ang kanilang mga anak. That's another thing to consider. Ito yung dagdag hirap, pero sige, hindi tayo dapat magapi ng pandemyang ito. Dapat ituloy natin yung buhay. Maghigilan tayong mas safe, mas masigasig, at saka of course, healthy. And I'm so happy na ang Signal TV, ang aming producers, ang Idea First, talagang ultimo vitamins at mga alcohol pinuprovide nila para sa amin to assure the health and the safety of everyone in this set. Okay, ito sobrang corny na question kasi syempre yung pangalan ng show, Paano na ang Alam mo, prior ako matawagan itong show na to, I'm asking the same question to my friends. Mga bakla, sabi ko, mga sisters, paano ang Pasko natin? Pare-pareho tayong mga walang trabaho, wala tayong ginagawa. Hindi na pwede yung ginagawa natin na rampa-rampa sa mga mall, sa mga kung ano-anong pa-attend tayo ng mga parties, sa magkakasama tayo buong gabi hanggang madaling araw. I asked them the same question. Tapos, a few months after, eto na, answered prayer ito. Yes, I can honestly say that this show is an answered prayer. At literal na sinagot ni Lord yung prayer ko, yung tinatanong mo kung ano yung Pasko, sweet. Eto ang show, eto ang trabaho, at ang title ay Paano ang Pasko. Yung talagang, parang sinabi ni Lord na, dito lang ako, I hear your prayer, tuloy lang ang buhay, laban lang. Parang ginanon ako ni Lord, kaya talaga, nung sinabi sa akin yung title ng show, yung tatanggi ka ba naman? Tapos yung, of course, pumayag na rin ako, especially when I read the script. My character is so beautiful. The script of Jun Lana and his team is so beautiful. Talagang grabe, maski bawat isang character dito sa show namin, talagang defined yung pagkatao at saka yung relationship ng bawat character sa isa't isa. Talagang napaka-flawless at perfect ng pagkakasulat. Again, congratulations at nakuha mo tong proyektong ito in the middle of the pandemic. Ngayon, syempre, kailangan imbitahin na natin, di ba, na manood ng Paano na ang Pasko. Go for it. Of course, maraming salamat po. Third week na po ng Paano ang Pasko na napapanood ninyo gabi-gabi, Monday to Friday, 9 p.m. Syempre, dito lamang sa TV5. Marami pa po mangyayari. Pero wala pang Pasko, nag-aaway-aaway na ang pamilya Aguinaldo. So what more pa pag dumating na yung Pasko, and I'm so happy and glad to announce na as early as now, we do have an extension. So magkakaroon po ng book 2 ang Paano ang Pasko. So abangan ninyo, we have new characters na papasok, may mga bagong istorya na tatahakin ang mga bawat karakter. And of course, syempre, andyan pa rin yung inyong mga paboritong cast, especially, of course, nandyan ang Urian Best Actor na si Elijah Canlas. So abangan niyo yung character ni Noel kung ano mangyayari sa kanya until the book 2. And the other characters and the other cast will still be here.
Samahan nyo kami hanggang Pasko, hanggang next year. Ayan. Joke ko nga, baka ang title na namin sa susunod, paano ang bagong taon, mas magiging paano ang Valentine's Paano Day. Valentine's? Oo. So, paano yung mahal na araw? Paano ang mahal na araw, paano ang summer. Basta abangan ninyo. Ayun na, pinayagan naman ako to announce that we do have a book too. So again, this beautiful show is directed by Mr. Eric Quezon, Mr. Ricky Davao, and Mr. Percy Intalan. Of course, our creative directors, no other than Mr. Jun Lana Robles na napakahusay and all his writing team. And yun, please support our show and watch it and tell your friends about it. This show is inspiring, at the same time emotional, and of course, with my presence around na may kakatawanan din naman sa kalagitnaan ng bawat drama. Parang yan, yung pag-achieve mo ngayon, di ba? Parang ganun lang yan. Yes, very exciting yung pagka-describe mo sa show. Sweet and sure, nandyan kayo, dahil naka-lockdown nga kayo dyan, ay naka-lock-in. So, Yes. nakafocus talaga kayo. Katulad nung ilaw na nakafocus talaga sa'yo ngayon. Hindi namin makita yung beauty mo. Ano ba yan? Sobrang sumobra ba? Ito, yung mga makeup artist kasi inilawa sila, nag-ilaw sa akin, sumobra yata liwanag. Oo. Sobra. Ayan, Pero okay lang. Ayan, binawasan ko na. May bawas na yun? Parang tinatawag ka na ng langit eh. So, Parang biglang tumawa sa langit ang isang John Sweet Lapus. Talagang kumikinang. Oo. Maliwanag talaga yung isa. Thank you very much for the opportunity to talk about this beautiful show of ours. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid. At maraming salamat din sa inyong oras. Ayan, ang anghel natin ngayong gabi. Anghel, grabe liwanag. Si A sweet angel. Oo. Si Bok naman, parang tinatawag ka na ng langit. Huwag naman muna. Huwag sagutin. Okay, parang may parating na trend. Hinap na pagano ka na sa sobrang liwanag. Okay, motor na tayo sa quotes. Okay, quotes tayo sa balita. Kumota naman tayo sa mga quotes. Nagbunyi ang buong mundo noong nagsimula na ang pagbabakuna ng COVID-19 vaccine sa United Kingdom. Dahil sa tagal ng dinanas natin, nakita nating may konkreto palang pag-asa na laban sa pandemyang ito. Naging posible ito dahil sa pagtutungan ng lahat ng tao sa buong mundo. Tandaan natin na kaya natin malampasan ang kahit anong pagsubok basta tayo ay nagkakaisa. Kaya mga kapatid, isantabi muna natin ang mga gusot sa isa't isa at patuloy tayong magkaisa para sa laban na ito. Sabi nga sa classic na kantang Imagine ni John Lennon, "You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one." Ayan, unity po yung yan. Yung theme. I wish I could have sung it, pero hindi naman tayo gifted sa lahat ng bagay. Same! Hindi ko nag-iisa, Chiqui. Ako rin. High five! Marga, ilang days na lang. Christmas na lang. 16 days na lamang po. 16 days. Pasko na. Ako ba? At hanggang sa muli, ako po si Ed Lingao. Ako naman po si Marga Vargas. Napakaganda ng kaptibok. At mga kapatid, ako po si Chiqui Vergel. Huwag na magpinang. Dito tayo sa Totoo Lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas, 1PH.